YouTube channel! Hello guys! Welcome back to my channel. Ayan, so pupunta po kami ng Burgos! Hindi ko lang doon. Maglalaba lang siya daw sa mundo. Pagod ko sa trabaho, gusto ko mag-unwind. Anong gagawin mo sa Burgos? Maglalaba! Stress kasi sa bahay pag naglalaba. Hello guys! Welcome back to my channel. Malapit. Hi! So what? Oh, kami na. Kami na. Ito ka lang magawin na. Hi guys! We're here at CABONGAOAN Beach. So yan po yung mga nagpakain ng pato. Hello mother! Hello man, magay ka sa vlog ko mother. Layo ako nilang tatlan. Hi guys! Ayan, nandito na po kami sa Burgos. Pwede na. Isingit mo. Ayan, singit. Kaya syempre video-video. Hi! Kung pinamaklamig kat-kat-ta. Ayan, so pupunta po kami ng ano na yun? Death pool. Pupunta po tayo ng death pool. Ayan, so guys, anong masasabi nyo? What the hell? Nakakapagod. Diyos ko. Yan, so dami pong bato. Oh my goodness! So, kailangan nating sulitin. Yan. Sulitin natin ang ating vacation. Ayan, hello guys. Ito yung kasama namin. Every single day, cause I love my occupation. Oh my God. Ay, yung tour guide natin nauna na. Snorlax. Iguana nga bimsog. Oh my God. So, sige ma. Iji ngay ma, ang kamabaling nga tumang ma. Hi, video mo kami dito ah. Ni, malala ka mo, tampo. Sarili. Oh my God. Ano yung sapay mo? Nag-aalal na si Jolan. Yung vlogger natin, nag-aalal na.
Ayan guys. Ayan, ito na po yung dadaanan papuntang death pool. Hi guys! Ayan sila yung mga kasama natin. Yan, nakakapagod! Hindi nga banda ngayon. Huli ka ta? Gagawin. Hindi ka na nyilmus, di tama na. Hello guys, welcome back to my channel. So we're here at CABONGAOAN Beach, here in Burgos, Pangasinan. Ay, nandito po kami sa death pool. Ito sa Mary Hill. Ayan, so ang ganda pong mag-picture video. Kaya nga lang, kailangan nyo pong mag-struggle skill para makarating sa ating mga rock formation. Dahil sa death pool. Ayan, bonggang-bongga pero dito so welcome back to my YouTube channel! Ayan, so nandito. Ayan, hello guys. We're here na at Death Pool. Ayan, dito sa Mary Hill. Saan na yan? Ayun. Ayan, okay. Mga nagsesiksihan. Ayan.